It's all about having fun, Maggle. And we all know you're in YouTube and Alak tutorials. It's all about having fun, Maggle. We love everybody. Alright, it is I, Manong Jare. I'm with... Right there! Ako si Sales. Tama, buti alam mo. Buti alam mo. Ang ating mahal na presidente ang nagpangalan nitong halo na ito. Bangon agad ako eh. Kamusta kayo dyan? Ako ngayon sa inyong harapan. Utang na ko rin. Maghahalo tayo ngayon at ang pangalan nito ay President. Ano ba yun? Utang na naman. Nagsusuda ako sa harap ng tao. Utang na naman. Nabuan na ako ng buhok. Ba't to? Utang na talaga ba ito? Yan sinasabi ko eh. Ba't to? Ang inahalo natin ngayon ay Twilight. Bakit Twilight? Hindi ko alam. Siya nagpangalan nun. Bakit nga ba Twilight? Bakit mo ba ang tanongin? Ilabas ang unang juice. Nestea! Lemon! Haluna! Yan, halo na. Tama, buti alam mo. Buti alam mo. Sige nga, ipakita mo sa camera. Sige! Sige! Ayan, basta medyo black. That's crazy! Ito, ayan, kasi kaya naging Twilight, di ba ito black? Ito. That's crazy! Ito yung halo, gin. Kasama niya. Kasama niya. Oo, Nestea tapos ka naman ng gin. Buksan ng gin bilog. Alak? Ako na. Kasi pag ininom niya yan, guaranteed parang malalasin talaga yun. Mamamatay. Malakas tama niyan, man. Grabe man. Nakaka-pash-pash ba to? Pash-pash! Oh! Galing ha? Cocktail shaker muna tayo mga By the way, kaugoy. ito pala yung gagamitin natin. Nagtitipid muna tayo. 3 ounces tayo mga kaugoy. Kasi 3 ounces. Kasi tatlo. Tama, buti alam mo. Buti alam mo. Habang nagpupur na ng gin, putulin na ang calamansi para ma-squeeze natin mamaya! Margo! 8 ounces tayo dito, Margo! 8 ounces of Nestea! Sarap eh, no? Okay, i-pour mo na yun, 8 ounces of Nestea, Margo! Kailangan masarap yan. It's all about having fun. Mukha naman masarap to, pero mukha ring matapang to. Tama, buti alam mo. Buti alam mo. So ito, dito magaling si Sales. Pash! Squeeze the calamansi like how you squeeze your girlfriend. Squeeze darling! Squeeze darling! Not appealing, bro. As you can see, nasa-satisfy ni Sales yung calamansi. Kahit gano'n pa sila kaliliit. Yun yung gamitin mong motivation. Si what? Said na said! Sagad na sagad. Hanggang buto. Ay, 5 pa lang calamansi ang ginamit namin. Depende pala sa inyo yun kung gaano kaasim gusto nyo ang maging drink na ito. Buti alam mo. Buti alam mo. Ito, lagyan na natin ng Yellow! salamat, Rick G! Pwede nyo gamitin yung secretions ng yelo na tubig. Kasi minsan sa buhay, kailangan talaga magkaroon ng jowa ni Rick G. Ay, putang ina. Dito magaling si Kirizama. Shake thoroughly! Kirizama, may ng maggabay. Shake thoroughly! Salamat, Kirizama. Shake thoroughly! Shake thoroughly! Bakla putang. What are you fucking gay? He's kinda gay. It's not gay. He's kinda gay. What are you fucking gay? What are you fucking faggot? What are you fucking faggot? That is the gayest thing I've ever seen. Putang ina, bayot. Hindi, okay lang yan. Mabuhay ang mga bayot. Mabuhay ang mga bayot. Megin Twilight nga ba ang itsura? Alam niya, yung gin niya. Ano tawag doon? Luya? Luya. Mukhang luya drink. Base sa pag-itsura, ano yung itsura? Alam mo yung kapag may diarrhea kaya. Ano yung pag tumatay? Kapag may diarrhea kaya, tapos yung loob na sa puwet mo. Ganito nga yung kulay. Ito yung Nasaan na natin? Okay! Test! Lasang ano? Naalala ko yung kisay. Haluin mo ang kisay at poison. Ayun. Ito ang lasa ng poison at kisay pag Parang pinag- malakas to eh. Kasi ang kisay kasi may red horse eh. Pero ang ginamit sa kisay, calamansi. Ito yung lasa nung ano. Kasi yun yung ano eh. Yun yung ano eh. Pwede rin Masarap yung- ka, Rick G. Pwede rin yung pang picture. Oh, alam ko na masarap ako. Ba't wala kang jowa? Why are we still here?
just to suffer. Tangina mo. Elijah Kabungkal. Mas masarap po pag ginamit yung Nestea Winter Melon o pareho rin po. Ano, yung YAKUWINTER. Tanong niya mas masarap. Para sa akin kahit hindi ako part nung video, mas masarap. Masarap daw ba? Para sa akin, mas masarap. Much better pag winter na. Na Nestea ko. So ayun, you've heard it here first, ladies and gentlemen. Shoutout kay Rogen Disecho. Pag Emperador talaga, alam mong solid yung halo mago. Solid pag Emperador kasi nga solid ng tama, solid pa yung halo. Shoutout nga pala sa iyo, Mariel Sumalyo, ewan ko. Ang sarap po nito, kakatry lang namin, solid. Kakatry lang nila. We feel honored, no? Di ba? It's an honor na tinatry nyo ang mga mix namin. At try nyo rin. We recommend you try almost all of our drinks. Ano sabi namin dyan? Salamat! Salamat sa inyo. Oh my God! Bakit? Unang-una sa lahat, utang ina mo. Tangina mo. It does have a point. Mura nga eh. Oh, may point. Mura nga yun. Sunod, malakas. Oh! Diba? At ang maganda dito, pwede nyo bang haluin sa pickle. Oh! Tapos, masarap. Parang paulit-ulit yan pare At ang masaya dito, malakas, ang tama. Oh! Kaya, perfect siya sa akin. Perfect. Masasabi kong 10, sa tingin ko, pwede nyo siyang i-convert sa talaga sa pitchel. Like, pero yung calamansi, we recommend 10 kalamansi. Hindi. 5 kalamansi, 3 lang tayo eh. Kaya paano marami sila? 15 ganun. Oo. or lime juice. Try nyo. Lime juice. Ayun. Tapos Nestea, ayun, sa tingin ko naman, ma-reach nyo na yung Reach niya yung full potential. Kalmado. Reach niya yung full potential yan. Kaya, Oh! Bago tayo top 1! Sarap eh, no? Try nyo na! Try nyo na to kasi At saka ito, hashtag sorry liver and hashtag drink responsibly. hashtag full potential. Sa sobrang sarap, hindi nyo naman namamalayan, napaparami na kayo. Nasasabi lang natin yung to maganda yung halo, diba? And that's the bottom line because Milo Jerry said so. And Rick J. Rick G. Ako sa akin. Shot. Peace! Comment, share, and subscribe. Shoutout sa comment of the day! Sino ba yan? Hayop na yan.